Abang tumatagal, lumaki rin ang bawat assets ng mga LGUs sa Pilipinas. Ngayon sisilipin natin ang sampung syudad sa buong Visayas na may pinakamalaking na idagdag na assets sa isang taon base sa latest update ng Commission on Audit. Paalala mga kaibigan, ang datang ito ay base sa 2022 update ng COA. Matatagpuan dito ang kapitulyo ng Eastern Samar. Ang Borongan City ay kasali sa top 10 biggest asset city increase na aabot sa 667 plus million pesos. Number 9. Hindi ito ang sentro sa komersyo ng Negros Occidental, ngunit maunlad na may 688 plus million na increase of asset sa isang taon lamang sa latest na report ng Commission on Audit. Number 8. Isa sa anim na mga component cities ng Negros Oriental nakasali sa may pinakamalaking asset increase. Ang Baez City ay may 712 plus million asset increase sa latest update ng Commission on Audit. Number 7. Pinakamalaki by land area sa buong Visayas at may 785 plus million asset increase ang Kalbayog City ayon sa COA noong 2022. Number 6 Nag-iisang component city ng Lalawigan ng Leyte ngunit mas malaki ang asset increase kumpara sa sister cities nito na Ormoc na isang independent component city at Tacloban na isang highly urbanized city. Number 5 Matatagpuan ang Kapitulyo ng Negros Occidental, Bacolod City maganda, maunlad at panglima sa Visayas bilang may pinakamataas na nadagdag sa kanyang assets base sa tala ng kuwa noong December 2022. Number 4 Sentro ng Western Visayas, ang Iloilo City ay may 972 plus million increase sa kanyang assets. Number 3 Malakas kahit hindi kabesera dahil sa Negros Island Region, ang Cadiz City ng Negros Occidental ang pangatlo sa may pinakamalaking assets na nadagdag. Ito ay nadagdagan ng higit sa 1 billion pesos. Number 2. Isa na namang syudad sa Negros Island Region ang nakakuha sa pangalawang pwesto. Mula sa Negros Oriental, ang Bayawan City ay nadagdagan ng higit pa sa 1.1 plus billion sa kanyang assets noong 2022. At number 1, tuloy pa rin ang paglago ng Mandawi City sa Cebu dahil nangunguna ba rin ito sa may pinakamataas na nadagdag sa kanilang assets noong 2022 base pa rin sa update ng Commission on Audit.